Good day guys, welcome po sa ating live. This is Wilkie and you are watching Wilkie TV. Guys, ito po ay isang live commentary between sa fight po ni Joe Smith Jr. versus Geffrard. So, malapit na po mag-umpisa guys. Live blow by blow commentary po tayo. Welcome po ka Boards J. Good morning po, Lods. And Canisius Mario Ramon, Mikalab, shout out to you. The fight is about to start, man. Let's gonna have to wait a little bit more. This fight is forbidden to share in the screen, so we're just gonna give you guys what's happening like in a radio style. So, welcome po, mga Lods. Pasensya na po, talagang madaling araw pa po dito. So, ganito po ang ating ngayon, medyo kagigising lang. So welcome po mga brad. Saglit lang mga brad, i-check ko lang na may lang ako. Saglit lang talaga. Alright guys, we're waiting. Advertisement wise po. Alright guys, we are now about to start. This bout guys is supposedly Joe Smith Jr. versus Callum Johnson. But unfortunately, Callum Johnson got positive of COVID, and then as a last minute replacement, Steve Geffrard po ang kanyang nagiging kalaban. Si Geffrard po ay siya po ay may laban sana on the next day. Tinawagan po siya Joe Smith Jr. Yung kanyang manager ay pagkatapos ng anunsyo na hindi yung kanyang original na katunggali mga brad is has called off for some reason, for that reason. So kailangan niya he said that 3 days of looking for his new opponent to replace Callum Johnson is 3 days of hell. sabi daw niya, pero tinawagan niya si Steve Geffrard po at fortunately tinanggap niya yung offer. Steve Geffrard said
man, that's a fight of one of a lifetime fight. It's a world title fight. So what else he gonna do? So he's going to he is accepting the fight. So eto na. This is the first time Joe Smith Jr. defending his WBO light heavyweight title, mga brad. So ito na po. Callum, I mean, why I'm always... Alright, Joe Smith Jr. is now on his way to the ring, mga brad. Callum, my God, my goodness. Callum Johnson again. Joe Smith Jr. Is looking very sharp. As I could say, guys, this fight is a little bit... for me, on my own opinion, for the appearance wise, it's a little bit mismatch. Joe Smith Jr. has looking that he has the advantage, shall say. Joe Smith Jr. has 27 wins, 21 knockouts. He has 3 knockouts. I mean, he has 3 losses. While Steve Geffrard, he has 18 wins and 2 losses. So, alright guys. May glove shoutout po. May glove shoutout po sa inyo lahat dyan. Ito na po, mag-uumpisa na po tayo. Ang fight po mga brad ay available in fight.tv for $9. So, hindi po siya libreng mapapanood guys. So hindi po tayo makapag-share ng konti sa inyo. So talagang live commentary lang po tayo. I'm not sure if somebody is watching right now because alam nyo guys, I think most of my followers of this channel are Filipinos. So I don't know. But since boxing po yung niche natin, so kailangan natin tong i-cover. So, Light Heavyweight Championship, mga brad. Light Heavyweight Championship po ang laban na to. Cellphone lang po yung ginamit ko dito, mga brad, para manood ng laban at magbigay po ng... Steve Geffrard also is ito po yung kanyang unang pagkakataon or unang attempt na makapagbaklas ng isang world title fight or world or belt, mga brad. Saglit lang. Reigning WBO light heavyweight champion from Long Island, New York, the Beast, Joe the Beast Smith Jr. So ito po mga brad, mag-uumpisa na po tayo. Sa tingin ko mga brad, hindi po ito aabot ng 5th round. Pero tingnan lang natin, sabi ni Geffrard, may butas daw ang depensa ni Joe Smith Jr. So, ito po. Mag-uumpisa na po tayo. Si Joe Smith Jr. lang naman po ang tumalo sa isang legendaring Bernard Hopkins, mga brad. So, noong 2016, medyo manipis ang pangangatawan ni Steve Geffrard. So, talagang siya din ang tumalo kay Dimitri Bivol, mga brad, ng unanimous decision. Tinalo si Joe Smith Jr. ni Dimitri Bivol. May 2 talo itong si Joe Smith Jr. So ito na po, round 1 na po tayo, mga brad. Fight for 12 rounds of boxing
Joe Smith Jr. versus Geffrard. Ito na, onslaught kaagad ang nangyayari mga brad. Joe Smith Jr. umaatake kaagad. This is really sabi ng komentary dito mga brad, we have to remind Geffrard that this is not a sparring session. This is a world title fight. So mga brad, mismatch talaga ang laban na to. Medyo may hindi mas malaki at mas malakas tingnan si Joe Smith Jr. mga brad. Ito, they are fighting inside. Umaatake ng uppercut si Geffrard. Panay depensa mga brad. Too much high guard po si Geffrard mga brad. At talagang ginagawang punching bag si Geffrard dito. Ewan ko kung aabot ng 5 rounds to mga brad. Sumasalo lang ng mga suntok si Geffrard. O yun, bumabato ng 2 straight jab si Geffrard mga brad. At sa tingin ko, pinapatama lang ni Callum. I'm saying it again, oh my goodness. Why I'm always saying Callum Johnson? This is Joe Smith fight. Oh my goodness. Alright. Guys, pasensya na po kayo kasi kagigising ko lang. This is not so competitive fight for Joe Smith Jr. But we'll see. We'll see. Steve Geffrard is on his tight defense. Uppercut from Callum. Oh my goodness! Uppercut from Joe Smith Jr. Oh my goodness. Smith Jr. is so quick, sneaky. Lahat ng kanyang patama mga brad, talagang may diin. Isang straight jab po. Malakas. Talagang malakas si Joe Smith Jr. He is pushing forward for Steve. Hindi to aabot mga brad. Mataas po ang depensa ni Geffrard mga brad. Bumabato kahit pumapasok mga brad sa panga kahit na mataas po ang depensa. Body po. Pag mataas ang depensa mga brad, nandito kasi ang depensa ni Geffrard. So mamaya makikita natin, titirahin to sa sa katawan. So katatapos lang po mga brad ng round number 1. May club shoutout sa inyo lahat dyan. We have 5 million in the house. Paramdam naman kayo dyan mga brad. Shoutout po sa inyong lahat. Itong si Steve Geffrard mga brad, may 60% knockout rate din ito. 12 po sa kanyang panalo, sa kanyang 18 na panalo is knockout. So pero may 2 talo, knockout po siya. May isang knockout po siya dito. Pero noong umpisa pa lang sa kanyang laban, sa kanyang karera mga brad, 2013 pa po. Yung dalawang eto na po mga brad, we are now round number 2. Mainit po si Joe Smith Jr. dito mga brad. Body shot from Smith Jr. Nag-uppercut dito si Steve Geffrard. Bumato na ngayon si Steve Geffrard mga brad. Medyo nabubuhayan tayo dito. Nabubuhayan siya mga fans. Bumibigay na po ng laban mga brad si Geffrard. So medyo nabuhayan ang mga fans dito sa loob ng lona. Ewan ko lang kung saan naabot ang Steve Geffrard na to kasi
panay salubong lang po ng mga patama galing kay Smith Jr. mga brad. Smith Jr. tinira po sa bodega si Geffrard. Napayuko doon si Geffrard mga brad. Hindi po bumabato ng masyadong maraming suntok si Geffrard mga brad. Kung gusto talagang manalo, kung gusto talagang manalo mga brad, talagang babato ka ng suntok. Ang nangyayari dito ngayon is panay depensa lang po itong si Steve Geffrard. At ang kanya mga binabato mga brad is hindi na rin po tumatama. So, yan po ang yan po ang natin dito. He is very concerned of his defense mga brads kasi feel na feel niya yung mga patama ni Joe Smith Jr. May boses pa ako gang. So body shot. Jumajab si Geffrard mga brad, pero hindi po talaga yung laban na to mga brad, hindi po masyadong interesting or hindi po masyadong kaaya-aya po. Ito pero lang, hindi tayo pwedeng makapagpakita mga brad kasi makaka-copyright strike tayo. I have been there already, so I already learned my lesson. So talaga nga hanggang dito lang po tayo mga brad. Kung ayun, tumama si Smith Jr. sa body mga brad. Tapos po ang round number 2. Ewan ko lang kung hindi po masyadong so mga brad, katatapos po ng round number 2, hindi po masyadong magandang tingnan mga brad ang laban. Maski nga ako is hindi ako masyadong na-excite. Una, it's all about mismatch po. Although we could not blame, he's a last minute replacement. So it's not so competitive fight. But we are trying to cover this until the finish mga brad. So ito, round number 3 na po tayo. Mega love shoutout sa inyo lahat dyan. Steve Geffrard. Uh, 47% 47 po ang lumanded po kay Joe Smith Jr. samantalang 21 lang po kay Geffrard. 166 po or in a total of 40 or 66% po accuracy si Joe Smith Jr. mga brad. So mga brad, si Joe Smith Jr. ngayon ay panay lang, nagbabox lang po ang kanyang estilo. Ayun. Clean chin punch po. Tumama po para kay Steve Geffrard mga brad. Nag-wobbly po si Geffrard dito. So ito, uppercut galing kay uppercut galing kay Joe Smith Jr. Kahit po mataas ang depensa ni Geffrard, pumapasok pa rin talaga mga brad ang mga hook ni ang mga hook ni Joe Smith Jr. mga brad. So ito, dumidistansya si Joe Smith Jr. mga brad. Sana kanina tinapos na mga brad. Wobbly na doon si wobbly na doon si Steve Geffrard.
Ayun, sa pool mga brad. Sa pool si Steve Geffrard. Paano suga? Sorry mga brad, talagang sabi ng misis ko, katugod pa daw ako mata. Ha? Oh my goodness, tumama doon si Steve Geffrard mga brad. Body shot po ang tumama dito. Pero na-corner po ngayon dito si Steve mga brad. Binodega po at binanatan po ang bodega ni Geffrard mga brad, ni Jones ni Smith. Tapos po ang round number 3 mga brad, hindi po maging si si Joe Smith Jr. mga brad, hindi po masyadong agresibo sa katatapos na round mga brad. Naging agresibo lang po siya nung tinamaan siya ng dalawang body shot galing kay Steve. So 2 body shots landed that makes Joe Smith Jr. Aggressive mga brad in the later round of round number 4. So may club shoutout sa inyo lahat dyan. But Steve Geffrard mga brad, he is only preparing before he got notified that he will fight Steve Jr. Joe Smith Jr. He's just preparing for 8-rounder fights. He was not his professional record mga brad, he was not surpasses 8 rounds mga brad. He had a 12-rounder fight with Dmitry Shokyotsky last 2016, but it was only done on 7th round. So he has not been able to pass 8 rounds yet. So let's see how he can handle this fight, if this fight going to surpasses 8 rounds mga brad. So we are now round number 5, not round number 4. Yeah, sorry mga brad, round number 4 pa po pala. Nako, ba't naging advance tayo dito? Baka, hopefully, hindi to ma-upset mga brad, no? Si Steve Geffrard po is, ngayon, bumabato na mga brad. Bumabato na si Steve. Now, mga brad, si Steve Geffrard na po ang aggressor. This is unbelievable turntable mga brad. Si Geffrard na po ngayon ang bumabato at umaatake mga brad. He is now the one moving forward. This is the type of fight that we would like to see for a challenger mga brad. Especially this is a title fight mga brad. Ito na, nabubuhayan tayo dito ng loob. Kanina kasi panay depensa lang itong si Steve at ngayon ay bumabato na mga brad at umaatake na. So ito mga brad, si Joe Smith Jr. ngayon mga brad he is a little bit concerned about keeping his distance kasi hindi po niya masyadong na-maintain yung kanyang distansya mga brad at onslaught ngayon mga brad. Kinaya po ni Geffrard mga brad ang onslaught galing kay Smith, galing kay Joe Smith Jr. mga brad. Kaliwat kanang hook po na tumama sa 8 straight left and right
Hook to the chin mga brad. Tumama kay Steve Geffrard, pero kinaya po ni Steve Geffrard mga brad. That was heavy blows. Subalit kinaya mga brad. Kung gayon, katatapos po ng round 4 mga brad, kung gayon mga brad, may pag-asa tayo, may pag-asa tayo dito. Alright. Steve Geffrard is, nabubuhayan tayo ng loob dito. Steve Geffrard is throwing punches now, and he is about to unload what he had. Kasi we are now on round number 4. We are now finished on round number 4 mga brad, at alam na natin, ngayon ko pa lang po nalaman na itong si Steve Geffrard ay hindi pa po lumagpas ng round number 8 sa lahat ng kanyang mga laban mga brad. May club shoutout sa inyo lahat dyan. We have 4 million in the house. Paramdam naman kayo dyan mga Lodi. Nako, sakit pa tong mata ko. Inaantok pa po tayo mga brad. Alright, ito, round 5 na tayo. 8-day notice mga brad. 8-day notice. Tinanggap po ni Steve Geffrard ang laban na to mga brad. Ganon po ka-iksi ang panahon na tinanggap po ni Steve Geffrard upang makalaban at masagupa ni Smith Jr. Hanggang kailan kaya aabot ang round na to mga brad, ang laban na to. So Smith Jr. Nakapag-land doon ng malinis na right hook to the body. Right hook to the body mga brad. Tinamaan si Geffrard doon. Uy, nakapagpatama na dito si Steve mga brad. Nag-unload na dito si Geffrard! Tumama, nakatama doon si Geffrard mga brad. Napaatras doon si Smith. Finally mga brad, nakapag counter punch na po dito. Left counter punch po si Geffrard, napaatras doon si Smith Jr. Ngayon mga brad, si Steve Geffrard na po ang panay sugod ngayon mga brad. Hindi natitinag mga brad. Hindi natitinag mga brad. Siya na po ang sumusugod ngayon. Parang kayang-kaya niya yung mga... Geffrard is in trouble mga brad. Geffrard is in trouble. He's now on the rope, dancing now in the ring. Uppercut again from Smith Jr. Uppercut and left hook to the chin mga brad. In trouble ngayon si Geffrard mga brad. Ayun, ito na. Smith Jr. is going for the kill mga brad. Ayun na. Going for the kill. He is not looking so good right now mga brad. Steve Geffrard, he is not looking so good right now. Ayun, buti na lang, saved by the bell. Saved by the bell mga brad. Steve Geffrard is saved by the bell. Nako. Malapit na sana yon at matapos na ang laban. Subalit na save by the bell pa. Na save by the bell mga brad.
Akala ko tapos na. Akala ko matatapos na. Mega love shoutout, 6 million in the house. Mega love shoutout sa inyo lahat dyan. We are now round number 6 of the title fight. Title defense po. First title defense of Steve. First title defense po ni Joe Smith Jr. mga brad. Sa WBO light heavyweight division. Mega love shoutout to you all. Now we are now on round number 6, sorry. We are seeing something good sign, mga brad. In the later part of round number 5. Now number 6, Warren Balondo. Shout out Warren. Shout out to you. Guys, medyo katugon pa kita. Sayo pas buntag dire. Mega love shoutout sa lahat dyan. Steve Cunningham po mga brad. Siya po ang nagtitrain dito kay Steve Geffrard. Tingnan natin ngayon kung saan naabot si Steve Geffrard mga brad. Now, Joe Smith Jr. is still, again mga brad, he's now going for the kill. We can now see Joe Smith Jr. He is now very aggressive. He's now very aggressive coming to Geffrard. Thank you, guys. Kape muna tayo. Hindi po wala pong masyadong nangyari dito ngayon mga brad. Right hook from Steve. Andito na naman ngayon tayo mga brad. Joe Smith Jr. Can he finish the fight in this round mga brad? He's now going for the kill. He is sharp shooting. Steve Geffrard on his right hook mga brad. Alright, winarningan dito si Joe Smith Jr. mga brad. Sa low blow mga brad. Low blow from Joe Smith Jr. Ayun. Low blow talaga. Binigyan po ng 5 minutes break si Steve. I'm seeing Steve Geffrard right now going to the battlefield without not enough. Going to a battlefield not having enough ammunition or mga kargada mga brad. Kasi I'm seeing Steve Geffrard being out of tank right now, out of something to say. Parang ubos na ang kanyang mga balang inihanda mga brad para kay Joe Smith Jr. Kape muna tayo mga brad. This live streaming is brought to you by my wife's coffee. Ang sarap. Alright guys, we are now halfway through for this light heavyweight title fight mga brad. Steve Geffrard versus Joe Smith Jr. Live commentary po tayo dito mga brad.
34% mga brad. Total punches that Joe Smith landed to Geffrard, while Geffrard only has 19%. So if you would like to win the fight, if you are a challenger and you would like to win the fight, you got to be able to throw more, to give more, no, to give more what you have. Because right now, still the champion has the edge and advantage and still winning this fight, mga brad. But I would like Joe Smith Jr. knocking out Steve Geffrard on this fight, on this bout, mga brad. Kasi una, advantage po dito si Joe Smith Jr. Siya po ang ang tawag dito. Siya po ang may mas advantage dito. Alright mga brad, basaga na po ng mukha sa loob ng sa gitna ng lona. Napaatras doon si Geffrard, mga brad. Body shot from body shot from Joe Smith Jr. Joe Smith Jr. right now, mga brad, is talagang humihingal na rin, mga brad. He is a little bit running out of gas also. Humihingal na po si dito. Na makikita natin na bumubuka na po yung kanyang bunganga, mga brad, para maggas po ng hangin. Tumama doon si Steve Jr. Tumama doon si Joe Smith Jr., mga brad, sa panga ni Steve. Uppercut, mga brad, galing kay Joe Smith Jr. Wobbly dito si Geffrard, mga brad. Nako. Patapos na naman ang round number 7, mga brad. Wala pa tayong nakikitang knockout dito. Alright. Tapos na naman ulit, mga brad, ang round number 7. Humihingal na ang dalawang mga manlalaro, mga brad. Welcome po mga brad. Abangan ninyo sa susunod na linggo. Mark Magnifico Magsayo versus Gary Russell Jr. Gary Russell Jr. is sinabi niya, Mark Magnifico Magsayo is he has a power and speed, but he is seeing something, a loophole of Magsayo's style, and then may nakikita siyang kahinaan ni Magsayo, mga brad. Ang nakikita niya is yung stamina ni Magsayo. Nakikita din natin yan, mga brad, sa huling laban niya kay Ceja, mga brad, which is he's coming back from the scorecards, mga brad, dahil around round number 6, I think, onwards, si Mark Magsayo, mga brad, is medyo nauubusan na talaga ng hangin. Alright, mga brad, balik tayo. Geffrard versus Smith Jr. 37% po total accuracy kay Smith Jr. 13%. Sorry. 13% lang po. 13% lang po ang kay Geffrard. Ganun po ka kalala ang ipinakitang performance dito ni Steve Geffrard, mga brad. 1-2 combination from Steve Geffrard. Hindi na tinag dito si Smith Jr. Joe Smith Jr., mga brad, he's still continuing to put pressure on Steve.
but still Steve still on his feet. Nasa harapan pa rin niya si Steve, mga brad. Ngayon si Geffrard ngayon ang umaatake. Light heavyweight bout po tayo ngayon, mga brad. This is this is Joe Smith Jr.'s first title defense, and this is Steve Geffrard first title fight din, mga brad. Wala pang ginawang masyado dito si champion, mga brad. Hindi siya tatlong magkasunod na uppercut doon, mga brad, na pinatama ni Joe Smith Jr. para kay Geffrard, mga brad. Talagang kahit mismatch po dito, mga brad, is ayun na naman, isang uppercut na naman, mga brad, tumama kay Geffrard. Hanggang kailan dito si Geffrard, mga brad? Hanggang kailan magtitiis at Ba't ang dali lang maubos ng oras? Ayun, tapos na po ang round number 8. Now let's see the real Steve Geffrard, what he can do next. He's not yet surpasses round number 8 ever since on his professional career. So we can now see at this moment, mga brad, kung ano po ang kanyang maibubuga pa sa mga susunod pang mga rounds, mga brad. We still have 4 more rounds to go. But update muna tayo kung ano na po ang update kay Janrel Casimero. Hanggang ngayon, mga brad, is wala pa ring press release. Wala pa ring official press release, mga brad, ang WBO. So antay-antay lang po tayo. Now round number 8. Si Steve Geffrard is in trouble. Knock down. There is a knockdown from Steve Geffrard is knocked down, mga brad. The fight is over. Sabi ko na nga ba eh. The fight ninth round technical knockout, mga brad, from Joe Smith Jr. So hindi masyadong para sa akin na hindi po masyadong anong tawag dito, not very much competitive fight that we are seeing right now from WBO light heavyweight champion, mga brad, Joe Smith Jr. He knocks out, technical knockout po. He's knocking out Steve Geffrard in round number 9. That was a huge body shot po. Hindi po Sorry guys. Hindi po hindi po klaro sa camera. So Joe Smith Jr. Scored a knockout. Tapos po ang laban in round number 9. So anticipated na po natin yan. We are predicting that it will not last
to 8 or 9 rounds, more than 5th round, mga brad. I am anticipating and predicting that the fight will not go pass over 5th round. But we are seeing toughness also from Steve Geffrard, mga brad. He feels he showed something tonight, and then he showed something to the crowd tonight that he is he is worthy for this fight, mga brad. So for your winner and still WBO, the light heavyweight champion, Joe Smith, the Beast Jr., mga brad. So siya po ang nanalo dito, mga brad. Knockout po ang inabot ni Steve Geffrard po. So alright, mga brad, thank you so much po sa inyong sa mga pumunta sa ating live streaming. Ulitin ko lang po, Steve Geffrard, natalo po siya. Steve Geffrard is knocked out in round number 9. Just to wrap up this live streaming, mga brad, he was caught with the tremendous attack from Joe Smith Jr. Left from that left hook that caught him on the later round of I mean on the first minute of round number 9, at talagang sinundan po at hindi na po tinigilan ni Joe Smith Jr. at talagang he was caught up there, and then he was knocked down. Unfortunately, and then the fight was stopped by the referee, mga brad. Although he can still get up and he can still beat that count, but the referee decided just to wave off his hands and finish off the fight. So guys, Joe Smith Jr. still the light heavyweight WBO light heavyweight champion. He won the fight tonight with a tremendous knockout with Steve Geffrard in the round number 9. So what's next for him? It's going to be a unification bout, or we will be seeing much more competitive fight on the near future. So mga brad, thank you so much for dropping by. Thank you so much for visiting my live stream tonight or something. This is Wilkie, and thank you so much. May God bless you all. Kabords J, shout out to you. Maraming salamat, Lods. At Canisius Mario Ramond, mega love shout out sa inyo dyan. At kay Warren Balondo, mega love shout out. So guys, to wrap up, Joe Smith Jr. still the light heavyweight champion, and he won the fight tonight with a tremendous 9th round technical knockout. So this is me, Wilkie, and saying goodbye, and we'll see you on the next live streaming, mga brad. Abangan ninyo Mark Magnifico Magsayo versus Gary Russell Jr. sa susunod na linggo na yan. Abangan ninyo yan, dito lang yan sa Wilkie TV channel, ang nag-iisang boxing channel ng bayan sa Kalawakan, na laging nauna sa tagay at huli sa balita. Wilkie TV po, signing off.